Yes, Deputy Speaker Marcoleta. Mr. Chair, mga ilang tanong po sa official po ng PCGG. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Attorney Agbayani, tinatanong po kayo kanina ni Congressman Zarate at isa po sa mga naisagot ninyo yung ilang mga kasangkapan o mga pasilidades ng ABS-CBN nasama po dun sa BBC Channel 2 at nandun nga rin po yung RPN at saka IBC Television. Dito po sa Executive Order number 11, lumilitaw po na yung PCGG na po ang nag-request sa temporary sequestration ng mga facilities na ito sapagkat ang sinasabi po rito, marami ring puhunan ang naibigay ng gobyerno rito, lalong-lalo na yung mga finance and institutions at kinakailangang hindi lamang masinop yung mga gamit, kung hindi mas importante, matukoy po kung sino yung tunay na pagmeme-ari. Ito po yung nilalaman ng Executive Order number 11, hindi po ba? Opo. At kung nasama po ang mga mahalagang mga gamit pa ng ABS-CBN, kasama po yun, nasama po yun doon sa Executive Order na yun, kailangan po masama sila sa proseso sa pagtutukoy ng tunay na pagmeme-ari. Tama po ba? Opo. Your Honor. Ngayon po, kanina po tinatanong din kayo ni Congressman Zarate kung meron kayong kinalaman dun sa arbitration proceedings at tama naman po yung sinabi ninyo, wala naman kayong personal knowledge doon, kaya ang sabi nyo, wala po kayong may bibigay na paghatol doon sa mga tinatanong niya. Tama po ba? Opo, Your Honor. Dito po kasi sa salaysay ni Attorney Almeda Lopez, binagbanggit po niya kasi ang kahalagahan ng isang arbitration proceedings. Kasi po ito ay nagmula mismo sa opisina ng dating Pangulong Cory Aquino. Ang katunayan po, gumawa nga po sila ng dalawang agreement to arbitrate. Yung una po, doon nakasalalay po yung lahat ng pagmeme-ari ng ABS-CBN. 1987 po yon. Nagkaroon po ng pagbabago yon 1993 sapagkat sinama po nila yung mga iba pang claims, financial claims. Sa makatwid po, para sa amin, dahil yun ay kautusan ng Pangulo at nabigyan naman ng pagkakataon ang ABS-CBN, para sa ganun, ipakita nila talaga ang mga katibayan ng pagmeme-ari. Kami po dito, inaasahan namin na may pipresenta nila yung records ng proceedings sapagkat ang sabi po sa salaysay, ang prosesong ito kailangan maging public, maging formal, and properly recorded. Kayo po ba sa opisya ninyo nagkaroon ng pagkakataon na makatanggap man lang ng records na ito kung sakasakali po? Sa aming halungkat po ng records in order to serve the needs of these proceedings, wala ho kaming nakitang mga dokumento hinggil ho sa arbitration. Hinahanap ko na po yun. Salamat po. Salamat po. Opo. Salamat. Ang katunayan nga po, pati yung sekretaryo o sekretary po nung arbitration, si Attorney C. ata po ang pangalan, sa pagtatanong ko kanina, wala rin po siyang record palang may bibigay sa amin. Sa makatwid, yun pong compromise agreement, baka sakali nga pong merong ganun eh. Pero po, ang amin pong hinahanap ay yung arbitral award sapagkat yun po ay kautusan na nanggaling sa Pangulo. Maaari pong masabi doon, among others, na yung mga will enter into a compromise agreement. Malinaw po na yung disposition po ng arbitration, which will be a part of the arbitration award, maring sinasabi po nito dyan na ang partido pwedeng mag-compromise agreement. But unless and until they produce that particular document formalizing the need of a compromise agreement,
The compromise agreement cannot be a substitute for the arbitral award. Tama po ba yun, Attorney? Hindi ko po masyadong kabisado ang arbitration eh. Kaya, sorry po, hindi ko po masasagot sa procedure tungkol sa arbitration. Pero naniniwala po ba kayo na yung compromise agreement should follow after the award? Kasi doon po natin makikita kung bakit nagkaroon ng compromise agreement. Kung wala naman pong nakalagay doon sa award mismo na magko-compromise agreement, ano pong pinagmulan noon? Yun lang po kasi yung hinahanap namin, yung tungkol sa record na yun. Napaka-importante po. The records will guide us. If ABS-CBN was able to convincingly, without any doubt, prove its ownership over the facilities claimed at that time, they have been given that opportunity. The arbitration should be there. The records should speak for themselves. Sa amin po, tatanggapin namin yun as basis for our judgment. But as it stands today, Attorney, not even ABS-CBN is in a position to categorically state for the record that they can present the records of the proceedings. Salamat po sa inyo, Attorney. May I continue on another aspect? Thank you. Kahapon po kasi, Mr. Chair, nabanggit pa po yung yung kaso dito. Kung maalala po ninyo, yung pinagbatayan po ng mga timelines, dalawa pong kaso, yung ABS-CBN versus Ombudsman, and then Gascon versus Arroyo. Lumilitaw pa nga po ron na may sinabi si Attorney Rendon kahapon na sinabi pa nga po, natalo pa raw si chairman na yata ng Human Rights Committee ngayon, si Attorney Gascon. Ang issue po kasi doon, ang pagkakaalam ko po, Attorney Gascon was not questioning yung initiative na maibalik ang ABS-CBN. What was being questioned there, kung bakit gustong kunin ng ABS-CBN yung Channel 4. Hindi po kasi po pwede yun, Mr. Chair, in the light of Presidential Decree 576-A. Ang title po nito, Regulating the Ownership and Operation of Radio and Television Stations and for Other Purposes. Ang sabi po kasi doon, Mr. Chair, hindi po kasi pwedeng mag-may-ari o mag-operate o mamalakad ng higit sa isa na radio o television sa isang locality. May I ask ABS-CBN if they are familiar with Presidential Decree 576-A? ABS-CBN. Mr. Chair, can the question be repeated? Are you familiar with Presidential Decree 576-A? That's the Presidential Decree 576-A. I've read it, Your Honor. And if you read this, under Section 3, it says, no person or corporation may own, operate, or manage more than one radio or television station in one municipality or city. Bakit po gusto pang kunin ng ABS-CBN noon ng Channel 4? Di po ba magiging dalawa ang pag-aari ninyo pagka nagkataon? Ito po ay ipinagbabawal ng Presidential Decree. Ang punto po nito ayaw po ni dating President Ferdinand Marcos na mayroong monopolyo. Yun po lang yung issue ng Gascon versus Arroyo, hindi po yung ABS-CBN. Kaya ang pinakadetalye nga po nito, pati nga yung claim ninyo sa PTV4 o claim ninyo sa gobyerno, talagang dapat lang malagay talaga doon sa ayos. Doon namin gustong makita ang lahat ng ito kung bakit magkakaroon ng compromise agreement. Hindi namin po babawalan kayo na magkaroon ng compromise agreement, provided the compromise agreement was based on that arbitral award. Malinaw po kasi na
ang kabayo po kasi dapat mauna sa kalesa. Hindi po pwede yung kalesa, hihilain po ng kabayo. Mr. Chair, the devil, sabi nga nila, is in the details. The compromise agreement will be the details. Ano po pang gagalingan nun? Yung pong arbitration na pinanindigan nung sworn statement ni Attorney Augusto Almeda Lopez. Yun po yung dahilan kung bakit napaka-importante po ng record in order for us to be able to put a closure to this nagging, persisting issue of ownership. Salamat po. Mr. ngayon, Chair, Mr. Chair, Kong Marcoleta. thank you, Mr. Chair. Doon po sa paghingi po natin ng record, let us be guided by two items. Dalawa po yung agreements to arbitrate. Ang isa po ay may petsang 1987, yung isa po 1993. Gusto ko pong balikan yon para magkaroon po tayo ng guide kung ano pong dokumento ang hinahanap natin. Dalawa po kasing items ang binabanggit dito sa dalawang arbitration agreements. Babasahin ko na po, medyo malabo lang, pero ang sabi po rito dun sa 1987 arbitration agreement, number 1, that they submit the claims of ABS-CBN for the return of the television and radio stations of ABS-CBN to a board of administrators composed of a chairman and 2 members for final adjudication and settlement, receiving into a future date to be agreed upon by the parties, the submission of other claims related thereto. Number 2, for the rentals and other forms of damages for the use of said facilities by the Marcos government, etc., etc. Mr. Chair, dalawa po ito eh. Ang inihingi po dito, kauna-unahan, yung claims doon po sa pagmeme-ari. Pangalawa, yung claims po sa rental and damages. Maski na po doon sa pangalawa, ito nga yung 1993, dinistinggi rin po doon eh. Sabi po rito, whereas the ABS-CBN has filed a request with the Office of the President on April 18, 1986 and reiterated in a letter dated October 18, 1986. 1. For the return of all its television and radio stations together with the operating equipment and frequencies which were closed down upon the declaration of martial law and sequestered by former President Ferdinand Marcos on September 21, 1972. Pangalawa po, for rentals and other forms of damages for the use of said facilities by the Marcos administration, etc., etc. Dito po, lumilitaw po ang nangyari rito, parang ang compromise agreement, yung pangalawa lamang po na saknong nitong arbitration agreement. Kahit kailan po, walang binabangkit doon sa kauna-unahan na objective kung bakit nagkaroon ng arbitration agreement. Ang sabi po, for the return of all the television and radio stations together with the operating equipment. Very silent naman po yung compromise agreement pagdating dito. Ang nalalagay lang ay yung pong rentals, damages, kaya nga nagkaroon po ng claims between the two parties, the government of the Philippines and ABS-CBN. Nasaan na po yung kauna-unahang item na kung saan dapat makita natin muna na-establish po yung ownership. Yun po yung sinasabi ko kanina. Kaya kung meron po talagang arbitral award, unang-una na po ipakikita, maaring na-establish na talagang ABS-CBN ang may-ari. At saka po lang lilitaw yung pangalawa. From the determination of ownership, malinaw na malinaw po, meron na silang right talaga to claim damages. So sabi nga natin, paano nauna po yung kalesa sa kabayo? So, ang inihingi po nating record, Mr. Chair, ay yung magtetestigo sa dalawang bahagi ng arbitration agreement na pinagpasyahan nga, na-determine ng walang kaduda-duda na ang pagmemeari ng pasilidad na kineklaim ng ABS-CBN na patunayan po sa ebidensya, sila po. Pangalawa po, doon pa lang magkakaroon
ng compromise agreement. Parang hindi po kumpleto. Kaya pong inihingi natin record po. Salamat po sa paglinaw, Mr. Chair. Congressman Marcoleta, you're recognized. Maraming salamat po, Mr. Chair. Ang pinag-uusapan po natin ngayon ay itong provision sa ating saligang batas, Article 12, Section 11, na kung saan ay sinasabi nga po yung phrase na or for a longer period than 50 years. Dito po kasi, talagang sinasabi niya explicitly, no longer period than 50 years. Ngayon po, ang sinasabi natin, katulad po nung ako'y unang tumindig dito, ang sabi ko, kung ang ABS-CBN ay mag-aspire pa ng panibagong prangkisa, baka babangga na sa provision na ito. Bakit ko po sinabi yun? Sapagkat sa totoo lamang po, dalawa po ang magiging interpretasyon dito. Alin man dito is within the complete prerogative of Congress. Yung pong restrictive or strict interpretation o kaya yung liberal interpretation. Totoo po na in the final analysis, it will be Congress who will use its discretion kung palalawigin yung maximum na 50 years. At sa maraming pagkakataon, totoo rin po na lumampas ang maraming mga kumpanya sa limit na yon. Bakit ko po sinabi, in particular, ang ABS-CBN, sa aking palagay, ay hindi na kailangang lumampas pa doon sa limit na yon. Mr. Chair, in my own analysis, I am applying the restrictive and strict application or interpretation of this provision of the Constitution. Unang-una po, isa-isa po nating ipinakikita yung nakikita nating napakaraming paglabag sa ating mga batas, lalong-lalo na po sa ating saligang batas. Kung discretion po ng Congress ang mag-extend, discretion din po ng Congress na tingnan niya na maaaring hindi na po niya extend. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Ito pong sulat ng ABS-CBN sa ating Chairman, Honorable Franz Alvarez, na may petsang May 28, 2020. On the issue, does the ABS-CBN application violate the Constitution requiring that franchise should only be for 50 years, considering that the company has allegedly been using a legislative franchise for more than 63 years? We submit here a list of companies granted legislative franchises. Ginawa po nila itong Annex G. At dito nga po sa Annex G, binanggit kanina ni Congressman Fortun, nauuna po rito yung Manila Broadcasting Company at yung 12 po na nasa baba. Pwede ko po bang itanong sa ABS-CBN, ito po bang 13 mga kumpanya na kinalap ninyo na di umano'y lumagpas pa sa 50 years? May nilabag po bang batas ito sa record ng Kongreso? Nung po bang ito ay pinagdidebatihan, and when all these companies in their applications for franchise within so many periods, lumitaw po ba yung maraming paglabag? Halimbawa po, Manila Broadcasting Corporation. Hindi ba dapat kayo pong magpatunay na meron silang paglabag? Hindi po kami ang gagawa nun. Kayo po dapat ang nagbigay sa amin ng katibayan na lahat ng 13 ito ay lumabag din sa napakaraming mga batas. Po pwede nyo ngayong questionin ng legislature. And dami rin palang nilabag nitong mga ito. Bakit kami? Ayaw nyo kaming pagbigyan. Meron po bang isa man dito sa 13 kumpanya na nilista nyo rito
may papakita nyo sila, lumabag po sila at sa kabila ng mga paglabag binigyan sila ng prangkisa sa maraming pagkakataon. Mr. ABS-CBN. Mr. Chair, hindi ko po masasagot yan dahil wala naman ako sa proceedings ng franchise application po nila. Yun nga po. Yun nga po Kaya po binigyan ng higit sa 50 years. Wala pong paglabag. Ito lamang po yung most laudable conclusion dito Kaya po, ang sinasabi ko nung ako'y unang tumindig, mukha pong ang Congress ngayon, baka bigyan po ng mas istriktong pananaw yung 50 years na yon. Ang katotohanan po nito, wala naman po kasing, maski po tingnan po ninyo yung record ng Constitutional Commission of 1986. Wala pong binanggit na dahilan kung bakit napaka-strict niya na 50 years. Ni wala pong sinabing renewable of another period Basahin po ninyo yung Constitutional Commission records. Hindi po nakalagay. Pwede po bang matanong si Attorney Bautista kung meron po siyang nakitang discussion on the intent of the framers of the 1987 Constitution, kung bakit po sinabi ng Constitution na for a period or for a longer period than 50 years. Meron po bang explanation doon ang framers ng Constitution, Attorney Bautista? Good afternoon po, Congressman Marcoleta. Salamat po sa tanong. Meron pong record o wala po? Ano po yun? Tungpo dun sa phrase na or for a longer period than 50 years. Ito po kasi yung limit. Meron po bang discussion o meron po bang paliwanag kung bakit sinabi ng mga framers ng Constitution na hanggang 50 years lang? Wala po sinabi. Wala po. Totoo Gaya po po yun. ng in-explain ko earlier, yan pong 1987 framers of the Constitution. Hindi po, yung tanong lang po. To know that under the 1935 and 1973 Constitutions, which have exactly the same wording as the 1987 Constitution. Attorney, ang sagot niyo po, wala po, di ba? Wala As to po. how the Congress, the Senate, and the President have interpreted and implemented that provision. Hindi naman po nila pinalitan. Kaya ang amin pong intindi is they are accepting the way Congress, the Senate, and the President, through those many decades, have interpreted and implemented the 50-year provision, which is to limit it to the franchise or certificate only and not to the operation of the public utility. Attorney, Congressman sorry po, Attorney. Para hindi po tayo magtagal, kung ano po yung tinanong lamang, ang tanong ko lamang po sa inyo, meron po bang further discussion? Ang sabi po natin, wala. Yun lamang po. Wala po. Okay. Pero kailangan po bigyan ninyo kami ng pagkakataon na magsalita rin po. Ito nga po, may susunod pa po akong tanong Okay po. Sige Okay. Wala rin po sigurong nakalagay sa discussion ng mga intensyon ng ating framers ng 1987 Constitution tungkol sa pagpapalawig. Ang totoo nito, wala pong sinabi ron kung palalawigin pa ng the same year. Hindi po ba totoo na wala ring record tungkol doon, Attorney? Wala rin po. Salamat Totoo po. Pati sa Supreme Court, wala kami nakita. O yun nga po, susunod ko pang tanong sana, meron na po bang desisyon na nanggaling sa Korte Suprema na kung saan napagtalunan doon at in the final analysis, the Supreme Court made a decision explaining that the 50-year franchise limit is renewable. Wala pa pong kaso ngayon Wala po. Salamat po. Bakit ko po sinabi na kung ako pong tatanungin ninyo, ay ililimit ko na lamang sa 50 years at hindi ko na po papalawigin. Sorry po.
Kabisado po ba ninyo, Attorney Bautista, yung Republic Act 5730? Ano po ang title niya? Hindi yata. An act amending the title and certain sections of RA 511 entitled An Act Granting Bolinao Electronics Corporation, etc., etc. Hindi po ako familiar dyan. Okay po, para po malaman po ninyo, ang ibig ko sabihin, nakalagay po kasi sa Section 1 noon, subject to the provisions of the Constitution, the ABS-CBN Broadcasting Corporation is hereby granted a franchise for a period of 50 years. Ulitin ko po, ABS-CBN Broadcasting Corporation is hereby granted a franchise for a period of 50 years from the approval of this amendatory act. Ang date po nito, Attorney Bautista, is June 21, 1969. Familiar po ba kayo sa Republic Act 5731, Attorney Bautista? Hindi po. Ito po ay batas na pinagtibay June 21, 1969 uli po. Kaparehong araw po, nung binanggit ko kanina. Ang title po, An Act Amending the Title and Certain Sections of Republic Act numbered 1343, entitled Granting the Manila Chronicle a Permit to Construct, etc., etc. Sa Section 1 po ng batas na ito, babasahin ko, subject to the provisions of the Constitution, the Chronicle Broadcasting Network is hereby granted a franchise of 50 years from the approval of the Amendatory Act. So kanina po, may 50 years, dito po another 50 years, 100 years na po yun. Attorney Bautista, kabisado po ba niyo yung Republic Act 5733? Hindi po. Ito po may petsang June 21, 1969. Pare-pareho po ito, isang araw lang po, 3 batas ang pinagtibay. Ang title po nito, An Act Amending the Title of Certain Sections of Republic Act number 512, entitled Granting the Bolinao Electronics Corporation a Temporary Period, etc., etc. An Act Granting ABS-CBN Broadcast Corporation a franchise to construct blah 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 for a period of 50 years. Ito pong 3 batas na ito, Attorney Bautista, para sa ABS-CBN po lahat ito. Hindi po totoo na nung kayo'y mag-merge ng Alto Broadcasting Corporation at saka yung CBN, isang prangkisa lang po yun. Kapag sinuma ko po ito, 50 plus 50 plus 50, ito po ay 150 years. Kanina po sabi ni Congressman Fortun, wala pa naman daw naging batas na kagad binigyan ng 50 years. Ito po 3 batas na ang recipient po is ABS-CBN Corporation and Chronicle Broadcasting Network. 150 years po ang suma ko. Ngayon kung bibigyan pa po kayo ng other 50 years, 200 years na po yun, Attorney Bautista. Napansin niyo po ba itong 3 batas na ito? Congressman Marcoleta, maaari po ba ako magsalita? Sige po. Salamat po. Yung pong binabanggit ninyo ay mga batas na pinaspo ng Kongreso at inaprubahan ng Presidente ng Pilipinas. At yung sinasabi ninyo, pagpalagay na natin kung totoo, kasi po sinasabi ko, inaamin ko, hindi ko alam, I'm not familiar with the provisions of those laws which you cite. But if it is true that you're saying that ABS-CBN was given 50 years or Chronicle Broadcasting was given 50 years or whatever, that reinforces our argument that we can exist for more than 50 years. That supports our theory, our position, that we can go beyond 50 years. It does not diminish or weaken our position. On the contrary, it reaffirms our position. At yung pong sinasabi ninyo na 50 years, ang bintang po ay hindi po dahil we violated any law or the other mass media companies violated any law. Ang subject tulong natin ay Article 12, Section 11 of 1987.
Constitution whether a public utility or a mass media company can operate more than 50 years. Given na po that you have the discretion to grant our franchise or not, hindi po namin may question yun. Ang sinasabi lang namin ay kung i-deny ninyo, hindi po dapat dahil nilabag namin ang Section 11, Article 12, 1987 Constitution. Pwede po magsabi kayo ng ano pa, kahit na walang dahilan, kung gusto ninyo, i-deny ninyo yung frankisa namin. But you cannot say that we violated a constitutional provision on the basis of the 50-year limit. Yun lang po. Mr. Chair, can I reply? Cong Marcoleta, please proceed. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, there is no debate. I myself would concede that the 50-year limit is subject to the discretion of the state. A franchise is a special privilege. Only the state, subject to its discretion, can extend the 50-year limit. Ang pinag-uusapan po nito, kung sakasakali po ang isang applicant ay mapapatunayan na napakarami pong paglabag at questionabling hindi pagsunod sa mga kondisyonis ng kanyang prangkisa, katulad ng napapatunayang isa-isa sa pagdinig na ito. Nagamit ko na pong halimbawa yung isang manliligaw, sapagkat kahit karapatan niyang manligaw, Mr. Chair, kinakailangan naman po sigurong ipakita niya na deserving siya kung sakaling sagutin man siya nung kanyang babaeng napupusuan. Ito po ay isang special privilege. Isang pribilehyo para sa isang binata na ibigin siya ng isang babaeng napupusuan niya. Kung halimbawa po kakakitaan siya ng hindi mabuting asal, palagay ko po yung babaeng nililigawan, Mr. Chair, hindi magdadalawang salita, nabiguin niya po yun. Ito po ngayon ang punto ng pinag-uusapan. Isa-isa pong napatutunayan kasi. Ang dami na po ng paglabag. Nandun pa lang tayo sa citizenship, reacquisition of ownership, pagkatapos nandun tayo sa PDRs, ngayon po dito naman, sabi ko nga, this is a subject to the state's discretion. Kung ako pong tatanungin ninyo, hindi ko na po palalawigin. Saan pa po kayo makakakita ng isang kumpanya na sa isang araw lamang, ulitin ko po yun, sa loob ng isang araw lamang, 3 batas ang pinagtibay para bigyan ng ABS-CBN at ang kanyang subsidiary ng 150 years. Isang araw lamang po yun. Saan po tayo hahanap ng isang kumpanya na nagkaroon ng ganong pribilehyo? Pagkatapos makikita po natin sa pagdinig natin ngayon, ang napakarami nga pong nakikita nating alingas-ngas dun sa pagsunod sa mga kondisyones na inilatag sa sarili nilang prangkisa. Kaya po sabi ko, kung akong tatanungin ninyo, I will apply the strict and restrictive application of that discretion on the part of the state. Wala pong debate na pwedeng palawigin. Ito pong 13 na kumpanya na inyong isinumiti rito. For the record, Mr. Chair, itong 13 ito, wala pong report na kinakitaan ng paglabag. Kaya po siguro ako naniniwala, pinalawig ang kanilang prangkisa. This is not the way to prove an argument, Mr. Chair. The burden of proof is in the application, in the applicant. Hindi po kami ang tatawag isa-isa rin dito. Ibig po ba ninyo sabihin, tatawagan namin ang Manila Broadcasting, Cebu Broadcasting, Philippine Broadcasting kung bakit kayo nabigyan ng prangkisa for more than 50 years? At the very least, Mr. Chair, siguro, pinuntahan nila, in-interview nila, nakita nila kung ano-ano yung mga paglabag siguro, tsaka natin siguro iisa-isahin. But this is not a comparable case, Mr. Chair. 13 in-approve ng Kongreso, maaaring sumobra sa 50 years. That there is no iota of evidence that these companies who were awarded repeated franchises ever committed
any violation in the respective franchises. Unlike and in contrast to ABS-CBN, which is under the consideration of this August Hall. Salamat po, Mr. Chair. Maari po ba ako mag-comment, Mr. Chair? Sige, Attorney Bautista, one last na po bago tayo lumipat sa Opo, next maraming please. po salamat. Thank you po, Congressman Marcoleta. Una-una po, kami po ay humaharap sa Kongreso ito. Dahil sinabihan kami, nabibigyan kami ng patas at patag na hearing. Ang purpose po nitong congressional franchise hearings ay to determine the truth. Yan po ang sinabi sa amin. Ang ibig pong sabihin nun, bibigyan po kami ng due process. And an element of due process is a fair and impartial tribunal. Yan po ang nakalagay sa batas natin, due process. Kaya hindi po dapat nagko-conclude ka agad na ang ginamit pong salita, nag-aalingas-ngas at meron po kaming violations. Hindi po namin tinatanggap na meron kaming violations. Sa aming pong puso, wala po kaming violations. Yun lang po. Maraming salamat po, Attorney Bautista. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, may I ask a few questions from the representative of DOJ? Maaari po. Nandyan pa po kaya siya, Mr. Chair? Habang po Nandito po hinihintay kayo. natin yung representative ng DOJ, ipaalala po natin sa lahat na kung po inyong nasubaybayan ng ating hearing, ay pinipilit po talaga nating maging patas ang ating hearing. Sa sobra po nating patas ay lahat ng sumobrang oras na kinonsumo ng mga nagtatanong ng antay sa prangkisa ng ABS-CBN, yung mga kontra po sa prangkisa ng ABS-CBN, ay ibinigay naman natin sa mga kampi sa prangkisa ng ABS-CBN. Sana po ay huling pagkakataon na pong masasabihan na hindi patas ang pagdinig na ito. Gayon din po ay parati pong kinakausap ng mga chairman ng joint committee ito, ang ating mga panauhin. Kung meron silang mga panaghoy na gustong sabihin sa chairman, ay tutugunan naman natin. Maaari na po kayo magpatuloy sa inyong pagtatanong, Congressman Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Nakikinig pa po ba yung representative po ng DOJ? Nandito pa po ako, Your Honor. Salamat po. The first question po ay, is your office, the DOJ, competent to interpret any provision of the Constitution? Your Honor, whenever we render opinion for different government agencies, our opinion is always, the focal point of our opinion will always be the law and the Constitution. So yes, Your Honor, this is one of our powers, Your Honor. You're saying that your office is competent to interpret the Constitution? Your Honor, we render opinions, but these opinions are not binding, unlike court decisions. They are merely persuasive. But you are limited to issuing opinions, is that correct? Yes, Your Honor. That is correct. And it is Hamburg doctrine that whatever opinion that you formulate in the DOJ is only tentative. It's preliminary. It's not conclusive, and it is not even binding to the court. Your Honor, the more appropriate word for us is persuasive. The opinions of the DOJ are not binding, they are merely persuasive. Mr. Chair, medyo nahihirapan po kung what did you say? Sorry, Your Honor, mahina po signal. Our opinions are not binding, but they are persuasive. That is the word that we usually Yes. use to describe our opinions. They are persuasive, but they are not conclusive and binding to the court, correct? They are not. Your Honor. Yes. They are not binding on the agencies to whom we render opinions. The agencies are free to disregard our opinions if they want. And the answers you have just given to the questions of our colleagues earlier were also opinions. From your Your point Honor. of view,
These are basically That is correct. opinion, and they are not binding to this body. Is that correct? That is correct, Your Honor. They are merely persuasive to this body as well. Because only the Supreme Court is empowered by our Constitution to finally settle dispute, legal dispute, and even in interpreting any provision of the Constitution. That is correct, Your Honor. Okay. Yun pong mga sagot po ninyo kanina sa mga nagtanong pong mga kasama namin, they are persuasive at most, but basically, we may or we may not rely on those answers. Is that correct? You may disregard these answers, Your Honor. Okay. As a matter of fact, even the NTC as an administrative agency or any quasi-judicial body for that matter, if ever they make any opinions, the same treatment is accorded. They might be persuasive, but basically tentative, and again, this will not bind the court, not even this body. That is correct. That is correct. You are free to disregard. As a matter of fact, sir, even the House of Representatives is not even competent to interpret the law because only the Supreme Court can do it. That is correct. Your Honor, if I may qualify. Your Honor, the House of Representatives, and especially the executive, the DOJ, and I would think any other department or agency in the executive should be allowed to perform their function executing or administering the law, even in the absence of any Supreme Court decision. It doesn't mean that if the Supreme Court has not ruled upon a particular issue, that we can just simply wait and not do anything. In the absence of Supreme Court decision or Supreme Court Asek, pwede po ba kayong gumamit nung yung ang tawag na earpiece? Yung pang ano? Pwede po ba kayong gumamit ng kasi talagang medyo mahirap po, garbled po ng konti. Mayroon po kayong microphone. O lumapit po kayo ng konti sa dito sa bahay. Your Honor, tama po kayo na Supreme Court ang final arbiter ng kahit anong mga legal issues natin dito. Ngunit, mahirap naman po sabihin namin sa executive na kailangan kami maghintay ng sabi ng Supreme Court bago i-execute ang isang batas, no? O ang konstitusyon. Na kailangan namin hintayin ng Supreme Court na bago magbigay ng opinion, lalo na kung hinihingi ito ng isang body tulad ng Congress. So habang wala pong interpretasyon ng Supreme Court, ang ginagawa po namin ay to rely on principles of statutory construction as well as jurisprudence to come up with our opinion, Your Honor. Tama po yun. Wala po tayong pagkakaiba sa pangunawa doon. At kagaya nga po nito, naharap po tayo sa isang issue kung saan yung 50-year limit ay binibigyan po natin ng kaukulang pansin. Mapapansin po ninyo kung babasahin po natin yung provision kanina, ito po yung not more than 50 years, not longer a period of 50 years. Maniniwala po ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na wala namang binabanggit doon na talagang renewal? Wala pong salitang renewal, hindi po ba? Tama po, wala pong salitang renewal sa provision ng Constitution na yun. Basta hindi po siya open-ended. Basta sinabi, not more than 50 years, period. Wala pong sinasabi na pwedeng i-renew, hindi po ba? Ang sinasabi po niya, the franchise shall not exceed a term of 50 years. Opo, basta wala pong mababasa doon na, let's say, subject to renewal. Wala pong ganun. Basta period na po siya, not more than 50 years, period. Tama Wala po? po. Wala Okay. nakalagay na subject to renewal. Ngayon po, dahil sa wala namang napagbabasihan na record sa Constitutional Commission na pinag-usapan man lang nila na
naulinigan man lang natin na nakalagay, pwede ba nating i-renew ito o kaya ano kaya sa tingin natin? Gusto mo bang ilagay natin yung condition na pwedeng i-renew? Wala po tayong mababasa kasing nakalagay doon ASEC, hindi po ba? Opo. Okay. Opo. Kaya nga po, Ngunit, Your Honor, kung tutuusin talaga, talagang nasa wisdom na lamang po ng Congress, discretion niya po talaga, kung i-renew niya po. At yun naman talaga ay nasa kapangyarihan naman ng Kongreso, nahatulan po, hindi po ba? tama po yun. Pwedeng i-deny ng Congress ang renewal. Opo. Ngunit hindi po pwedeng basehan ng denial na 50 years ang maximum term ng isang holder ng franchise. Kaya po, dahil sa naharap po kami sa usapin na ito, ang aplikasyon po ng renewal ng ABS-CBN, nakalatag po sa harapan namin ngayon, kaya dinidinig po natin, para sa ganon, magkaroon ng kaukulang batayan po, kung ito po ay i-renew o hindi. Ang naging posisyon ko nga po, kung ako po yung tatanungin, kasi sa pagsusuri ko, ganito po yung aking nakikita. Kaya dahil sa ang Kongreso noon, mayroong prerogative na either i-renew niya o hindi, wala naman pong makapagsasabi na basta't nag-apply ka, automatic pong i-renew sapagkat hindi nga nakasulat. Tama po? Tama po yun. Consistent po yun dun sa sinasabi natin na ang franchise ay isang privilege. At ang Opo. Congress ang kinatawan na magbibigay ng privilege niyo. Tama po, sapagkat ito ay isang special privilege na binibigay po ng Estado natin. Tama po. Okay. Yun lamang po, Mr. Chair. Salamat po ng marami.